Ayan, may babasahin ngayon si Manang Inday patungkol sa mga zodiac sign na isa rin sa mga pinaniniwalaan natin. Ako aaminin ko minsan aminin ko hindi ako naniniwala, pero pag binabasa ko natutuwa ako kung ano yung mga nakasulat. Nag-i-smile na lang ako and okay. So, sa mga isinilang po ng 2016, 2004, 1992, 1980, 1968, 1956, 1944, 1933. Kayo po ay isang unggoy. At ang ibig sabihin nito ay madaling matuto at umunawa. Magaling mag-isip ng mga paraan para sa mga mahihirap na sitwasyon at problema. Ma-impluwensya. Maaari kang maging dahilan o sanhi ng isang pagbabago batay sa iyong mga kilos o salita. Mayroon kang mga minimiti na nais mong isakatuparan o abutin ngayong taon. Isa kang gifted achiever. Kung ano man ang iyong ninanais makamit, makukuha mo iyon basta't wag mo lang susukuan. Okay, susunod natin. Ito, in-screenshot ko lang ito kanina. Nakita ko sa Facebook natutuwa lang ako magbasa. So, hindi sunod-sunod yung pagka-screenshot ko mga boys. So, kayo na po ang bahala. Basta't sasabihin ko lang kung anong taon kayo isinilang. Okay, sa mga isinilang po ng 2005, 1993, 1981, 1969, 1957, 1945, and 1933, isa po kayong tandang manok. Okay? At ito po ang inyong kapalaran. Isang matulunging kaibigan. Palaging handang tumulong, mag-isip ng mga panibagong ideya, at mga makabuluhang pamamaraan. Isang taon walang inaatrasang hamon sa buhay. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, gusto mo pa ring makarinig ng papuri mula sa mga taong malapit sa'yo. Ayun naman pala eh. Parang kami lang mga OFW. Gustong-gustong makarinig ng mga papuri. Pero wala naman. Dead ma. Okay? Kung kayo po ay isinilang noong 2006, 1984, 1982, kuya, sa'yo ito. 1970, 1958, 1946, at 1934. Ito yung kapalaran ng aking Kuya Earl at ang kanyang ama kasi isinilang iyon ng 1982. Kuya, parehas pala kayo ng zodiac sign ni Papa. At isa kayong mga aso. Year of the dog kayo. At ang ibig sabihin nito ay patuloy kang nagpapakita ng walang sawang suporta para sa isang taong napakahalaga sa'yo. Sino yun, kuya? Sino ang taong pinakamahalaga sa'yo? Hindi mo sinisira ang mga binitawan mong pangako at lagi mong ginagawa ang dapat at tamang gawin sa lahat ng sitwasyon sa kabila ng tentasyon. Kuya, pakinggan mo, sa'yo ito. Tunay ngang ikaw ay karapat-dapat sa pagtitiwala ng mga taong nakapaligid at nagmamahal sa'yo. Wala kang ibang iniisip kundi ang kapakanan ng kapwa mo. Sa kabila ng mga napakagandang mga katangiang ito, nangungulila ka pa rin sa pagmamahal at pagkalinga para sa'yo. Totoo ba yun, kuya? Nangungulila ka ba sa pagmamahal, kuya?
Nandito na ako palagi, best friend mo. Pwede kang magsabi sa akin ng lahat ng problema mo. Handa akong makinig. Okay, next po tayo. Ito ang aking Ralph Andrew. 2007. 1995. Makinig ka, bebe. Malapit na sa'yo. 1983. 1971. 1959. 1947. At 1935. Kayo po ay Year of the Pig. Baboy po kayo. Hindi naman yung basta baboy ang inyong zodiac sign po, hindi po baboy kayo. Okay, ito po ang inyong kapalaran. Handa mong tanggapin ang anumang bagay na dumating sa iyo. Kahit gaano pa man ito kasakit o labag sa kalooban mo. Hindi ka madaling sumuko sa mga bagay na nais mong makamit. Matatag ito. Gaano man ito kahirap. Ikaw ay magalang, lalong-lalo na sa mga matatanda at kababaihan. Salamat naman. Magiging masagana ang pasok ng salapi para sa iyo. Ngunit sa kabila nito, hindi mo pa rin nalilimutang maging mapagbigay sa iba. Napakaganda naman. Okay, ako na po ito. Year of the Rat. Okay? Yung mga isinilang po ng 2008, 1996, 1984, 1972, 1960, ay, Diyos ko, day. Nang ka na naman dyan, day. Nang-inganyo ka naman, day. 1948 at 1936. 1984 po ako, kaya Year of the Rat ako. Yung mga classmate ko dito, 2008, 1996, 1972, 1960, 1948, 1936. Hi, mga classmate. Year of the Rat tayo. At ito ang ating kapalaran. May kakayahan kang mag-isip ng mga makabagong ideyang nakapupukaw ng interest. Gustong-gusto ko. Gustong-gusto mo. Gustong-gusto rin pala yung kasunod na word. Gustong-gusto mo laging ipakita kung ano ang iyong mga saluubin at paniniwala. Tama. Kitang-kita ng lahat ang iyong pagiging wais. Sa lahat ng aspeto na bunga ng iyong mga natutunan at napagdaanan sa mga nakalipas mong karanasan sa buhay. Mukhang tamang-tama ito sa akin ngayon Itong kapalaran ko ngayon. Intense ang iyong personalidad. Totoo ba? Intense nga ba talaga? Okay, so iyon po ang kapalaran ng mga daga. Okay, isusunod na po natin si Toro. Ang mga isinilang po ng 2009, 1997, pwede po mag-video lang taas diya. 1985, pila ka minutes ra? 1972, 1985, 1973, bebe, sa'yo na ito, bebe. Year of the Toro ka pala. Turo de ko. Ay, Toro ka. Makinig ka kung ano ang kapalaran mo. 1973, 1961, 1949, at 1937. Toro kayo. Madaling matuto at umintindi. Di ba? Kaganda naman. Maaari kang maging sanhi o dahilan para sa isang tao o ang mga tao ay mapabuti sa kanilang sariling buhay. Ay, napakaganda. Inspirasyon, kumbaga. Mapagpasensya at nananatiling kalmado sa anumang uri ng sitwasyon. Gustong-gusto mong inilalaan ang oras at lakas mo para sa iyong trabaho o napiling career. Ayan, napakaganda, bebe. At sa mga isinilang po ng 2010, 1998, 1986, 1974, 1962, 1950,
At 1938, murawan may nabuhi in 1938. Napa ba? Isa po kayong tigre. Year of the Tiger kayo. Bilang isang tigre, nagpapakita ka rin ng pagiging matapang na isa sa iyong mga katangian. Palagi kang nagpapakita ng suporta para sa mga taong napakahalaga sa iyo. Madali kang ma-excite o matuwa na minsan naman ay parang OA na, pero wala kang pakialam sa mga nakatingin sa iyo. Okay kayo. Basta't masaya ka, yun lang ang mahalaga. Tama nga naman, basta't masaya ka lang, go, go, go. Huwag ka nang mag-ano-ano dyan, kahit na uuihan na yung mga ibang tao dyan, go, go, go ka pa rin, basta't masaya ka dyan. Okay, sa mga isinilang po ng 2011, 11 minutes na tayo. At tamang-tama tumapat sa 2011, 1999, 1987, 1975, 1963, 1951, 1939, isa po kayong kuneho. Rabbit, di ba kuya? Year Tita Melody. of the Rabbit. Mahiyain at hindi mapalagay, lalo na kapag nakikipag-usap sa ibang tao. May mga bagay-bagay na ikaw lang ang nakakaalam at hindi mo sinasabi sa iba. Bakit naman huwag mong kimkimin? Iniisip mo muna ang mga sasabihin mo sa iba sa paraang hindi mo sila masasaktan. Abay, may dahilan naman pala. Higit sa lahat, hindi ka sinungaling. Mabuti. Okay? Sa mga isinilang po ng 2012, 2000, 1988, 1976, 1964, 1952, at 1940, ito po ang iyong kapalaran. At kayo po ay 1988. Year of the Dragon. 1988. So, ito siya, Year of the Dragon. Gustong-gusto mong laging may ginagawa. Mayroon kang malusog na pangangatawan. Sakto. You are a dynamic person. Nakaka-impress ka dahil lagi kang may dalang tagumpay. Pero, nakakamit mo ito lagi sa kakaibang paraan na hindi naisip o inaasahan ng karamihan. Okay? Sa mga isinilang po ng 2013, 2001, 1989, 1977, 1965, 1953, at 1941, ito po ang iyong kapalaran at Year of the Snake kayo. Mga ahas kayo. Mga ahas. Pero pangalan lang yan, hindi naman sa totoong buhay. Okay, ito po ang inyong kapalaran. Matalinong palabiro. Mapagsamantala sa bawat pagkakataon. Opportunista, kumbaga. Aba. Pero bago mo gawin ang isang bagay, ay pinag-iisipan mo muna itong mabuti. Hindi ka yung tipong bira ng bira. Sa kabila ng lahat ng ito, ikaw ay may pusong matulungin. Ayun naman pala eh. Okay, sa mga isinilang po ng 2014, 2002, 1990, 1978, 1966, 1954, 1942, at 1930. Year of the Horse po kayo. Kabayo kayo, kabayo. Okay? At ito po ang inyong kapalaran. Marami kang napapasayang tao. Hoy! Problema mo! Nang dahil sa iyong ugali. Okay? Tapang ng aso ay pusa. Nangyari? Marami ding tao na tumitingala sa iyo at humahanga. Malakas ang iyong sex appeal. Ikaw ay gwapo o maganda sa paningin ng karamihan.
Nasa iyo ang lahat ng kakayahan upang makagawa ng bagong bagay na higit na kapaki-pakinabang. Mahirap man ito o madali. Yan naman pala eh. Sige, huli na ito. Yung mga isinilang po ng 2015, 2003, 1991, 1979, 1967, 1955, 1943, at 1931. Year of the Goat kayo. At ito ang inyong kapalaran. May kakayahan kang makibagay sa lahat ng uri ng tao. Ikaw ay mahinahon at mahinhin. Marunong kang pumili ng mga kakaibiganin mo. Attractive ka, simple at matalino. Gustong-gusto mong makinig ng musika at na-appreciate mo ang lahat ng uri ng sining. Ayun naman pala eh. So, ayun po yung kapalaran nyo ngayong Pasko 20. No. Ayan po ang napapaloob kung anong year kayo, kung anong klaseng hayop kayo. Okay, so meron ako dito ang calendar na bago. Ipapakita ko sa inyo mga bay. Ito, kapalaran talaga to ngayong 2020. So, kung year of the rat kayo, ito yung kapalaran nyo. Ang liliit pa naman ito. Diyos ko, mahina na yung mata ko ngayon. So, zodiac nature, bright. Okay, atong sugaan ba? Kaya mga G. Okay, bright. Zodiac nature mo ay bright, sociable. Akin pala ito. And highly ambitious. A true opportunist to reach her target. Yeah, that's me. She is passionate and good to her lover. Yet, she likes to grumble and lavish money. Hindi naman. Okay, so prospect of the year. Okay, ito na po ang kapalaran mo ngayong taon. There is a lucky star for you this year. You have more profits than losses. Thank you. Kung mangyayari man yan. More good luck than the bad ones. Wow, very nice. Mapapangiti ka na lang, diba? Your health is unsatisfied. Oh my God, siguro maniningil na yung katawan ko, pero wag naman sana. Okay, keeping a good health is essential. Wala kasing mapagkatiwalaan sa negosyo, hindi pwedeng iwan. Kaya mag-isa mong anuhin talaga. Pero sige lang, laban lang. Okay, you may move forward at the beginning of the year, but wait at the end. Nice yan. So, ang susunod po ay February. Year of the Ox. Year of the Ox ang nakalagay dito. Grabe, antok na ako. Diyos ko, mga G, katugon, ikay ba? Okay, ang zodiac nature nyo ngayon ay intelligent and self-confident and natural born a leader who works systematically. She is responsible for her family. She believes in authority, but sometimes too stubborn and traditional. Okay, so prospect of the year. It is not your lucky year. You may face difficulties and obstacles when performing work. No big profits, but work hard to obtain good savings. Ayun naman pala eh. Bear in mind that gambling may bring you regrets. Good friends are recommended. Okay? So, merong mga bad, merong mga parang ma-discourage ka. Meron din namang mapapangiti ka na lang. Kasi ang ganda na ngayong kabalaran ngayong 2020.
Pero grabe, tak na talaga si Inday. Okay, so ayan mga bay ha. Itong March na naman tayo. Year of the Tiger. Saga. Okay. Alright. Zodiac nature ninyo ngayon ay rebellious and dynamic. A warrior and a center of attraction. A center of attention. She is indomitable but considerate, affectionate but careless. A roaring success awaits her. Okay, prospect of the year. Your prospects draw back slightly. Grabe naman yung mga boss ng simulo, binasa ni. Fluctuations are obvious. It is necessary to know when to advance and retreat. Be thoughtful and remain steady. Business persons should pass through wisely and worship God. Okay? So, April naman tayo. Sa mga isinilang ng April, kayo po ay Year of the Rabbit. Okay? At ito ay inyong zodiac nature. Peace-loving with impeccable manners and pursuit of a good life. She is intelligent in business with creative mind, but sometimes she is moody and indifferent. Okay, ang prospect of the year, you are lack of luck. You are lack of luck this year. That billion of strokes. Ay, Diyos ko, grabe, ang liliit. Tigo lang na yung Inday. Gores na si Inday. If you demand for luck in the east, it will turn the calamity into fortune. Beware of safety and human relationships with your family, friends, and neighbors. Do not contact the distrustful person. Ay, taasan na kayo. Ay. Sige, yun yan lang itong sumpay ha. Hindi nila kukuto. April naman to no. So, isunod na to ang May. Oy. Bye. Sorry sa May to December. May to December. Half of the December. Bye-bye.